I'm a fool for your love. Guys, ako pala si RLRJ and welcome to my YouTube channel. Sa video pong ito is ibibigay ko po sa inyo yung proper tutorial ng paggamit ng keyless remote at saka yung tutorial paano i-on at saka i-off yung answer box ni keyless AEROX natin. Huwag na nating patagalin. Let's go! Guys, ituturo ko muna sa inyo yung proper function ni keyless remote sa AEROX natin. Press short, iilaw at tutunog si answer box. Press long, blink long, ibig sabihin naka-off. Hindi natin ma-operate yung selector ni keyless natin. Press long, blink short, ibig sabihin pwedeng i-on ang selector ni keyless natin. Yan. Kita ko lang, naka-on tayo. Yan. Sa pag-on at off sa answer box sound ni AEROX natin, dapat naka-off muna yung selector keyless natin. Makita ko lang, naka-off. Yan. Sa pag-off pala natin ng sound ni answer box sa keyless natin, dapat naka-off. Yan. Ito yung procedure ha. Press, release, press, tutunog ng 2 beses. Ibig sabihin, naka-off na yung sound ng answer box natin. Sige, check natin kung yan, wala nang sound yung answer box natin. Sa pagbalik naman ng sound ni answer box keyless natin, dapat naka-off. Tignan na. Press, release, press. Tutunog ng 1 beses. Yun. Ibig sabihin, pwede na. Yun. Sana guys, yung video pong ito is nakatulong sa inyo. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Thank you!